Pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nitong August 13, 2025 ang Republic Act No. 12232 o ang batas na nagtatakda ng pagpapaliban sa nakatakdang barangay at sanggunang kabataan elections o BISKE ngayong December 2025 at itinakda ito sa unang Lunes ng Nobyembre ng 2026. Ayon sa bagong batas, ang susunod at mga regular na BISKE ay gagawin tuwing 4 na taon. Sa ilalim nito, ang lahat ng halal na barangay at SK officials ay magkakaroon ng 4 na taong termino. Mananatili sa pwesto ang mga kasalukuyang opisyal hanggang sa maluklok at makapanumpa ang kanilang mga kahalili, maliban kung sila ay tanggalin o masuspinde dahil sa kaso. Gayunpaman, ang mga incumbent barangay officials na nasa kanilang ikatlong magkasunod na termino ay hindi na maaaring kumandidato sa parehong posisyon sa darating na BISKE sa Nobyembre 2026. Because we are facing one of the biggest elements here, kakatapos lang natin ng malaking eleksyon, midterm election. Susunod na rito yung BARM. Isasabay pa natin ngayon yung barangay. Masyado ang COMELEC actually nagsasabi hindi namin kaya. Inaatasan ng Commission on Elections o COMELEC na maglabas ng implementing rules and regulations para sa pagpapatupad ng batas sa loob ng 90 days mula sa pagiging epektibo nito. Samantala, ayon kay Attorney Michael T. Julia Jr., Election Officer ng COMELEC Naga City, handa pa rin ang kanilang tanggapan anuman na mangyari sa schedule ng halalan. Kami sa COMELEC, prepared po kami maging mag-Disyembre man ngayon na taon ang election o maging next November ang election. Basta importante sa COMELEC, dapat preparado kami sa maabot na election kung ano man ang date kaniyong next election ta. Paalala ng poll body sa mga kasalukuyang nakaupong barangay at SK officials, manatiling tapat sa kanilang tungkulin habang pinalalawig ang kanilang panunungkulan. Extend po sa term ninda, dahil po nga ni kung November ng election ta, syempre tuloy lang po gari ang trabaho, mag-serve pong marahay sa indong mga kabarangay, at kung ma-re-elect ka mo, at least masabi ka sa indong kabarangay na ikaw ka mong na-accomplish, hindi ibig sabihin, iboboto po ulit ka mo. Kaya po sa mga barangay officials ta and SK officials, continue lang po sa indong trabaho. Ang RA 12232 ay may probisyon din na nagsasaad na kung sakaling may bahagi o probisyon ng batas na ideklarang labag sa konstitusyon, mananatiling epektibo ang iba pang bahagi na hindi apektado. Darlene Lastrulio, CSN.